At the OFWs, kaya next time, huwag ka na magpanggap na ako OFW. Hindi ka OFW eh, you are a lawyer. Saan so, nilagay mo, ako attorney ng mga recruitment agency? Ah, uh, Mr. Chair, kasi... Hindi, the last time nakalagay dito, ako. Yes, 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 Mr. Chair. Uh, kaya na, pina, pinasalita, kitang pinasalita. Siguro, isang oras ka ata salita noon eh. Ang yabang mo pa noon. Hindi uh, na bilib ako sa'yo. tulu ka pa habang nagpapaliwanan ka. Sarap na sarap ka. Yun pala, binudulbudul mo kami. And so, why you represent yourself as ako, OFW? Ah, uh, Mr. Chair, like I... So, for... pinapadismiss mo lang pala yung mga kaso na ipinanong OFW sa mga recruitment agency. So... Therefore, hindi ka representative ng OFWs, representative ka ng mga loko-lokong recruitment agency tulad nitong ni-represent ni Ms. Rachel Durugas, uh, sorry, Rucas, sorry. Seedings, Mr. Chair. No, sir. No, sir. No, sir. 100 recruitment agency na-represent mo at galing mismo sa bibig mo. Yes, Mr. Marami Chair. Maraming mga napadismiss ka ng na mga kaso, di ba? So, napinal ng mga OFWs. Finalize din naman po yung exactly. iba, Mr. Chair. So, therefore, you representing the agencies. Secretive agencies require... required. sir. Pwede yes, sa mag-ponsyo pilato, huwag ka mag-request kamay. Very simple lang sa akin. Yes, po. Monitoring. Kasama sa monitoring nyo, monitor nyo po yung mga posts niya sa social media. Dahil doon, nasasabi niya yung kanyang kalagayan, yung kanyang sitwasyon, yung kanyang damdamin, yung kanyang sama na loob, kung, kung ano pa man, et cetera, et cetera. Then, dapat, kung meron talaga kayong proper monitoring, nahuli nyo sana yun. Then, kung nahuli nyo na yun, yung, kung talaga may ganun na post, then you should have talked to her. Uh, should have called attention. Yes, Your Honor, you are correct. So, ibig sabihin, I, uh, oh. So, I'm correct. Yes, Your Honor, tama po yan. You never, never should do that. Na ikaw ay pro-OFW and then pro-recruitment agency. Na alam naman natin, itong recruitment agency ay palaging nireklamo ng OFW dahil sa walang ginagawang aksyon para ma-advise yung ulamang problema. So, ang ginagawa mo, namamangkakas sa dalawang ilog. Either i-recruitment agency ka, representative or ikaw ay represented ng OFW, the last time you were here, you misrepre misrepresented yourself by addressing yourself as ako OFW. Before you answer that, you say, yung mga binanggit mo ng mga polisiya to protect our OFW, yung food, shelter, uh, health, um, medical insurance, at saka uh, yung uh, hindi pagkumpis ka ng passport, baliwala yan. Kung wala kayong ginagawang implementation, kulang kasi sa implementation. Napakarami mga magandang policy put in place. Pero kung walang implementation, walang monitoring, useless, I-N-U-T-I-L, yung mga pulisiyang yan. So it has to be implemented. That's good. It sounds good. Music to our ears. However, the problem is implementation. Kasi kung na-implement yan properly, which is, minumonitor niya, tinatawagan yung OFWs, the moment she landed there, okay, kalamba, okay. And then, after a week, kumusta ka na dyan? And then another week, kumusta ka na dyan? Every week, kinukumusta siya. Then, maaring mababawasan ang pananakit, ang abuso sa ating mga OFWs. Kasi yung mga OFWs natin na, na grabe na brutal ng sinasaktan, may pinagmumulan yan eh. mag yun sa sigaw-sigaw. Mura-mura. Doon pa lamang dapat na-monitor niyo yun. Sasabihin ng OFWs, itong amo ko, palagi ako minumura. Red flag na agad yun. Pull out agad yung FW. Huwag natin hintayin na yung mumura, it will lead to pananakit. And the pananakit will lead to rape. And lead to murder. Gano'ng nangyari? Kasi wala monitoring. Kung may monitoring, it will be stopped. It will be addressed. Kulang po talaga sa monitoring. Kaya yung sinabi nyo kanina, na uh, si uh, Secretary Toots nagpadala na on the ground para itingnan yung monitoring in place. Eh, thank you, pero dapat matagal yung ginawa. So now, ang gusto ko pong mangyari, lahat ng mga pulisiya na meron tayo, matupad. Kahit yung mga suggestion ko, eh kung hindi rin nyo itutupad, maganda suggestion, which you agree. Kung hindi nyo ipapatupad, useless din. So uh, I think it's a matter of implementing it, make sure na nagagawa yun, at somebody has to monitor to make sure na nangyari yun. Okay, you can. Uh, before that, uh,